what you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. Yo, what's up guys? This is G ng G-Tech Bro muli nagbabalik at eto meron tayong online customer at ang kanyang cellphone ay ViVo y53. Kitang-kita naman ang diferensya kung ano ang sira ng kanilang unit. Eto po sila Sir Wat mamaya. Sila po may-ari nito at nakuha ko lang po sila sa online. So nag-deal naman kami sa price na gusto niya at gusto ko rin. Pumayag naman ako kasi malambot lang ako, easy to get lang po ang idol nyo. Ayun po ma. So ito na po, napatawa ang tropa. Papalitan na po natin siya ng LCD at original po ang ipapalit natin kasi para wala tayong back jab. So watch lang po kayo mga guys. Ayun na, kuha ka ng palakol. Nasa inyo na yung holder, no? Yung holder? Okay. Kala ko na wala. So napaka-basic lang. Pagtusok ko ba? Test point? Freezer? Freezer? Hindi. So busy rin ang idol ko sa likod ng master ko rito yan. Master na master namin yan, mga tech. May screw pa pala. So star. Busy sa likod mga guys. So ayun na po. Wala na tayong magagawa dahil winalang hiya. Papalitan na lang natin ng bagong screw. Okay na, natanggal na natin. So, sisirahin natin ng todo to para joke lang sir, ma'am. Mag-umpisa tayo. Kompleto naman. Wala na pala yung isa. So, okay lang yun. Tornilyo lang naman yun. Siya naman magdadala yun. Lalagyan na lang natin ng tornilyo ng truck para gumana ng pakiramdam nila sir at ma'am. Kasi kulang daw yung tornilyo nilagay ng unang tech na tumingin nito. So mga kapwa natin tech, please mag-service tayo ng maayos sa mga customer natin para maganda ang feedback natin sa kanila. Kasi pag nasira kayo, sira na rin kami. So kasi yung unang gagawin natin is baklasin natin yung damage na LCD nila sir ma'am. Tapos mamaya na kayo mag-text. Para may customer tayo, nakita niyan, nasa vlog tayo. Kuya, yung J1 2015 na LCD para sa magkano? Dalawa po talaga kasi yun, original at class A. So mamili kayo, original or class A? Pero yan, original yan. Siyempre naman, makikita nyo. Pero yung class A ko, magkano pag sa J1? J1, mababa lang, masa 1.5 ata. Oo nga. Walang mura sa pyesa ng Samsung. Bakit? Alam nyo ba ba't tinatanggal ko to? Para madali baklasin yung LCD. Nabaklas na pala nila to, di ba? Yun nga po. Oo nga pala, no? Shit, damn. What the fuck? Binaklas na pala nila to, so hindi na nakadikit to. Wala na po yung rubber niya sa gate. Kuya, pag tinanggal mo ba yan, kunyari, kasi nagagamit ko pa yan noong nakaraan. Tapos tinanggal niya, hindi na talaga magagamit ko kung sakala binarik niya ng ganyan. Hindi na po kasi may defect na eh. Ngayon, Nung tinanggal, lalo nag-defect. oo. That dinimanda niya na siya. Ay! Bigat? Para wala nang palag.
Limutan natin mga sir, ma'am. Totally na tanggalin na pala to. Ayun na po, nakawawa naman. Huwag kayo umiyak, huwag kayo umiyak. Nagawa natin to. Importante po kasi lahat, bago tayo magbabaklas ng mga parts ng any unit, remove the battery. So, maiwasan natin yung pagkaroon na shorted, disgrasya. Nagulat kayo, kakapalit nyo lang, ba't ayaw bumukas? Diba? Kasi po, antangan nyo nun. Dapat iwasan yung battery. Yeah. Kung ngayon nakita yung binaklas ko mo. Para may iwasan, parang bata. Para may iwasan lang po ang shorted. So guys, ayun na po guys. So pass. So guys. Ba't kailangan ba guys? No, magpapalik sa vlog. So guys, ba't ganun? Hi guys, pwede naman ganun. So ito na, tanggal na po natin ang LCD ng ViVo y53. Ayan na po, damage na po. So papatirigan na po natin ng kandila to sa Quiapo para mapalitan. Kuha lang po tayo ng pyesa mga guys. Ito, nakakuha na tayo ng pyesa ng LCD ViVo y53 na original, galing ibang bansa, pinadala pa mula US, pina-LBC kaganina, ang bilis. So, baka di pa kayo maniwala original to, lahat sinabi ko na. So, iingatan muna natin kasi medyo maselan pag LCD. Charan! Napakanipis po. Ayan po ang kaibahan. Original. Pag fake ko yun. Pag class A po, napakakapal. Bakit? Ano naman, wala naman tayong ginagawang masama. Nagre-repair lang tayo. So, ayan po. Review. So, bago ang lahat, ang KMA Klabos, ang una natin gagawin is testingin ng LCD bago natin i-fix. Okay? Yan ang pinakaunang magandang gawin nyo ay testingin ang LCD para walang problema. Kasi baka mamaya pag pinix nyo na tapos di naman gumagana, baklas ka na naman, iyak tawa ka. Alam nyo ba yung iyak tawa? Ako hindi ko alam eh. Iyak ka tas natawa, parang baliw ano eh. Ito may ulat. Yan. Paa mo. Adiri. So ayan. Kinabit mo na natin yung LCD pero hindi pa siya nakapix. For testing lang po muna. Servisyo natin. So ayan po. Hintayin po natin para ma-testing. Mamaya na po kayo mag-chat at mag-text dahil may ginagawa pa po ang yung G. So, ayun na. So, may password. Sir, anong password? Naksang bilis ah. Nakita nyo kung gaano ka-smooth. Parang wala pa rin pinag-iba sa nasira niyang unit. Pag pindot niya, parang ayaw niya pakita sa akin. So, pag testing ng touch is ganyan po, didiinan natin ng isang apps, tapos igagano ganyan natin. Ayan. So, nakita nyo sa mga area na dinadaanan ng apps, hindi siya bumibitaw. Ang ibig sabihin ho, wala akong problema. Ang touchscreen niya, okay na okay po. Bibitaw lang siya pag ikaw na ang bumitaw. So, okay naman po, dial, text.
number, lahat testingin natin para makasabi na wala talaga problema. Ayan QWERTY, lahat po. Ay napindot na po natin at wala naman sablay, lahat po nag-function naman. So ganito po, i-fix na po natin siya para magamit na nila sir at ma'am ang unit nila. So reminded ko lang po mga sir ma'am, pag pinix po natin to, lalagyan po ng rubber. Yung rubber po ang magko-compress niyan para, kasi yung lalagyan natin pandikit, medyo matagal matuyo pero matibay yun. Hindi natin pwede i-din to kasi yung goma talaga magano. So wag niyo tatanggalin ng kahit isang oras lang sana. So okay na yung pagkatapos ha. Okay na. I-fix na po natin siya, napaliwanagan natin baka na maayos ang ating mga sir at ma'am. Kasi baka mag-good, ba nakagoma to? Diba? Meron pang putukan. Wala kasi lumulutang ako. Wait lang baby ha. Ayan. So bago natin i-fix, clean the area na lalagyan ng LCD kasi may mga naiwan pa siya dyan para kailangan malinis po siya para lumapat po ang LCD na ilalagay natin. So may dagdag bayad po to. Charity lang po tayo. Ayan po, linis lang po tayo ng linis. Sigurado yung walang maiiwang at konti kasi magkakos po yun ng mamaya na kayo mag-chat, magkakos yun ng ng bend parang hindi wala lapat. Yung iba ko kasi pag nalagay mo na, yay, gawa na. Pag uwi sa bahay, umiyak yung customer. Kuya, yung LCD na wala nga po hindi ito. 857. 857. Hindi kasi problema ng isang pang cellphone Yung LCD nga tama na. LCD talaga eh. Mukhang mahilig, may gera lagi eh. May gera yata lagi eh. Yung kuya yan naman, wala siyang basa. Bigla siyang talaga sa loob. Oh, pero bumubukas pa niyo, nalaman bumubukas. Bukas pa yan. Ano lang siya, navy blue lang po yung screen niya. LCD na kayo. Kaya yun, sige. Alam niyo yung pangmasa lang ako mag-price. Nakakaya naman, malaman nila, oy! Ba't ganun tingin mo sa akin lang? Sa akin yun. Hindi pares lang tayo. Alam niyo yan, mga naging customer ko. Huwag niyo akong idiin. So, dahil kulay black siya, kulay black rin ang gagamitin natin. Diyan mo muna yan, naka-live tayo. Naka-vlog tayo. So, ito na. Nalagyan na natin siya ng Super Pandikit T7000. Wala to rito, nabibilan to sa Amerika. Amerika lang meron yan. So mga area lang po na lalapatan ng mismo ng LCD na lalagyan natin kasi sobrang tigas po nito. Pero matagal lang siya matayo. Pero pag dinikit naman siya kuya, hindi siya kayo sa labas. Paano kita sa labas? Gilid ko. Hindi naman. Usually kung may wala kang basag yung mga pingas, kaya kong kabit to ng hindi halatang pinalitan. Kaso may pingas na. Wala nahuli mo yata tapos napalo mo to. Nahuli mo ba? Oo, nahuli yata Galingan mo kasi magtago ng mga ebidensya para hindi nasisira cellphone mo. Para walang huli na yan. Oo. Wala pang pagawa, no? Please like, comment, 11 tayo. share, and subscribe po mga guys. Napakalaking tulong na po yun. Ayun na naka-vlog tayo Napakalaking tulong na po sa ating mga subscriber. Para tuloy-tuloy tayo sa paggawa ng small tips about gadgets.
Kung ayaw nyo, di wag. Mami, walang coke. Ikaw, ano bakit coke? At lalagyan naman natin siya ng rubber. Kasi ito ang pinaka-importante sa lahat. Ang rubber. Na magpapatibay ng gawa ni G. Rubber pa lang, panalo na kayo. Mahal ng goma rito. So ayan guys, nalagyan natin siya ng goma at kitang-kita naman okay na po ang ating trinabaho kay sir at napangiti na po sila. So thank you po sir at ito na po, huwag kayong mag-alala, may warranty po to. Kayo, bahala kayo kung ganun gusto niyo warranty. Kayo mapagod bumalik dito na isang taon. So, okay, pero wag niyo man i-remove yung wrapper ng wire. So guys, this is Ginan G-Tech po. Sana nakatulong tayo kahit konti. Please like, share, comment kahit walang kwenta at ang importante mag-subscribe. So maraming salamat po. This is G ng G-Tech Pro. Bye. How we live it, don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians.